there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Okay. So ngayon ay papunta kaming Yamaha Red Zone. So para kunin yung motor ni Reto Moto. Let's go! Nandito na kami sa Yamaha Red Zone. Tara, tara, tara. Okay. Okay, Yamaha Red Zone. Yung sa una kong pasok dito, yung pag MDC namin eh. Yan, yung Yamaha Red Zone. Let's go. Reto Moto. Excited siya. Sayang kunin mo, ayan na lang. Kaya na. Kaya sa budget. Ang lulupit niya, no? O, tara. Pasok na natin. Pasok tayo, pasok. Let's go. So, parang ako yung kukuha ng motor, ah. Ako pa yung excited, no? Ang gaganda ng motor dito. Parang natutokso na naman ako, ah. Kanahal may pambili. So, ito yung sa Reto Moto. Puta, pala tropo pala natin to. Shout out. So nangangarap siya ng T-Max. Rapa ko ng motor. Maribando rin mo ang rago ni Buddy. Ang rago niya. Yun ko na. Puta bagay. Sabi ko kay Bagay yan. Shout out kay Ma'am Sam. Salamat sa pag-asikaso. So baka may pa-snack dyan. So dapat ikaw nga magpa-snack. Sa akin na. Pag-inot kong hulog. Sige. Saan mo yan, Ma'am Sam? May pa-snack si Sir Reto Moto. Okay. Siya yung pinakaunang may Yamaha Sniper 155R dito sa Naga. Okay, so ito na siya, guys. Wow, sana all. Ang kulang na lang, OBR. Yan, try na natin yan. Let's go. So ngayon sir, all new talaga to sir, lahat bago. Compare sa mga nauna natin na sniper from 2017 to 2020. So ito po sir, yung cabin na dito yung dati is rubber lang. So ngayon sir, meron na siyang tornilyo. So plastic na din siya sir. Then yung lagayan natin sir ng tools nandito na. Okay. Then nandito rin po yung allen, yung combination screwdriver natin. Then dito po yung owner's manual. Then ito sir na plastic na to, pwede mo din mapaglagyan po natin ng restore po. Oo po. Then ito din sir, ito po yung ano po natin, sticker ng sir na model po natin ng sniper. So sniper 155R BA-W1. BA-Y1. So ayun sir, mas mahigit, wag mo itong tanggalin. Okay. Para kasi hindi sir na umahanap tayo ng pesa, mas madali po natin ma-identify kasi nandito lang po sa yung notification. Okay, so same pa rin sir, pagka mag-lock po tayo ng upuan, wag po natin magaliin na sinusunod po natin, mga pinipersa po natin. So ito pong sniper po natin sir ay hindi po siya advisable na lagyan po natin ng mga namin dito. So kung mapapansin mo din sir, bawal po itong isprayan. Direct dito. Kasi nandito po sila yung filter natin sir. Tsaka siyempre sir, yung tangke natin, hindi naman siya sir basta-basta na mapasok ng tubig. Siyempre, pagka high pressure water kasi sir, mas malaki yung tendency na pumasok kung saan. Okay, so pagka maglalak po tayo dito, pwede rin sir maglagay ka ng trapos. Okay. Basta ditong part sir, wag mo lang. Okay. So makaka-apekto din sir ng performance kasi napipigil niya po yung hangin pa. Then push na. Okay? Oh, I see. So mag-smart key sir, una natin nilagay, pinakauna na undergo ng Yamaha na nilagyan po ng keyless. Okay po. So, ipaliwanag ko din sa sir yung ano po, yung advantage dito at saka sir kung paano mo sir paganahin. For example sir, kung magtatanong ka, ba't isa lang? So isa lang po talaga sir yung binibigay niya mga Philippines. Pero pwede mo pa itong dagdagan ng 5. So
So, bali 6 kasama to. Pwede ka pang bumili ng 5 kung gusto mo. Pero pagka naubos yung lahat, yung 5, ang 6 to, nawala lahat, magpapalit ka ng bago. Ng ECU, at the same time, ito. Kasi, maximum of 5 lang. 6. Maximum 6, meron ka ng isa. So, pwede ka pang Additional- dumatag ng additional 5. Opo. Pagka, kasi sir, kumbaga puno na din yung memory niya, di na tayo pwedeng pumasok. Pero kung halimbawa sir, alam mo naman po yung code, lahat ng 6, pwede mo siya mapaandar. Pero hassle lang kasi wala ka ng remote. Kasi pagka wala kang remote sir, medyo hassle sir pag nagpaandar tayo. Pero mapapaandar mo to sir, kahit wala kang remote. Okay sir? So ngayon sir, pag pinindot ko siya, umiilaw po yung ano natin, smart key indicator, at the same time, tumutunog siya, lumalagatik siya. Then pwede ko siyang i-on. Ngayon sir, for example, papalapisin natin sir na nawala mo sir yung susi, yung smart key. Ngayon sir, kunwari i-off ko lang siya. So ngayon, wala na siyang communication. Okay. Sa smart key at sa knob po natin. Ang gagawin natin sir, ipupush natin po siya ng 3 times, 1 by 1. Pagka umilaw dito, bibitawan mo to. 7. Ganun yung gagawin mo sir. Okay. Every time na Tanggalan mo to. Kaya, ikakat pa Every to, time sir makat na, kita to. kunwari sir, nawala mo sir yung ano, nawala mo sir yung susi, ganun yung gagawin mo. Ngayon sir, for example, pinatay mo na yan. Pagka nawala na yan, kasi 5 seconds, uulit ka ngayon sa... Back to zero na siya. Oo. Okay. Ganun sir, yun po sir ay dapat mabilisan mo din siya sir na gagawin. Kasi every push mo yan sir, tapos binitawan mo, meron ka lang 5 seconds interval. Dapat masundan mo siya before 5 seconds. Kasi pagka na hindi mo yung nasundan sir, automatic yan, magpa-flash yan sir yung ilaw ng mabilis. Magbibigay sa'yo ng signal na uulit ka from the back. Reset na. For example, nag-stop over kang daraga, papunta ka ng Legazpi. Pwede ka dito para makompute naman kung daraga to Legazpi. Okay? Then, fuel tick. Meron po tayong fuel tick. Then, yung oras po natin, tama na po ba yun, sir? Sige. 445 pero Then, 446. fuel economy. Ito sir, gumagana po ito pagka tumatakbo kayo during driving. Okay. Then, meron po tayong average. Yung na-compute niya na. No, there ain't no stopping us. Shoutout kay Sir Melvin. Salamat sa pag-demo ah. Thank you po. Malupitan ka magpaliwanag. Thank you, sir. Pero nalula pa din ako. Salamat. Salamat po ulit, sir. Hi. Shoutout sa inyo, ma'am. Hello. Thank you sa overtime. Yama, Herb Zone. Robson in the house. Para lang sa iya yan ah. Nag-overtime Sinda. You're looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be